Hi mga ka-voice over, si Mami Rosa naman po. Kung working mom ka, sigurado makaka-relate ka. Bilang working mom, dumating ka na ba sa point na sobrang pagod na pagod ka? Hindi lang sa kakatrabaho, kundi sa kakaisip. Sa lahat ng bagay. Yung tipong pagod ka na sa trabaho, pagod ka pa sa anak mo, pagod ka sa asawa mo, pati sa gawaing bahay. Tapos darating pa yung point na magkakasabay-sabay lahat ng stress. Yung tipong magkakasakit yung anak mo, darating lahat ng bills, madumi sa bahay, stress ka pa sa trabaho. Hindi naman sa nagre-reklamo, pero minsan o madalas nakakaturete na. Yung tipong hindi mo na alam kung ano yung uunahin. Pero syempre, priority natin yung mga anak natin. Kaya minsan, kahit pagod na tayo, hindi tayo pwedeng sumuko. Dahil may mga anak tayo pinaglalaanan. Hindi ka pwedeng tumigil sa trabaho dahil kulang na kulang. Sa totoo lang, dumating na rin ako sa point na gustong gusto ko nang tumigil sa trabaho para maalagaan ko ng husto yung anak ko. Pero paano ko siya maaalagaan kung kulang ang aming pondo? Kaya tiis-tiis muna sa mga bagay na kung anong meron tayo. Sana nagustuhan mo ang mensahe ko. Yun lamang. Bye-bye!